Guys, magandang araw. So magbibigay po tayo idol ng pasakay, pamintain at pre-bet po. 1,000 po yan. Tapusin nyo po tong video na to. Kaya let's go. Guys, ito po yung pasakay po natin today. Pasakay Utso po. So yan po, 748 at 438. Guys, i-comment nyo po pala kung ano po yung pinakamalakas nyo po na may pasakay Utso dyan. Titingnan po natin yan kung goods po yan. Pag nag-reply po ako guys, matik po yan. I-comment nyo po ano po yung pasakay Utso nyo po dyan. So guys, ang pamalakasan po natin na pa-maintain for today is we have 150. 3 days pa-maintain, good for 3 days po yan. 150, target rumble. So guys, bago po tayo magbigay ng pre-bet, don't forget to subscribe and like idol. Kahit araw-araw po akong magserbisyo sa inyo, basta may subscribe at like lang po. Bibigay po ako ng pre-bet guys. Bibigyan kita ng 1,000. Pre-bet po, last 2. I-predict nyo po ang 9 PM last 2. Pag nag-reply po ako dyan sa may comment section guys, ibig sabihin pasok po yung entry nyo po. I-predict nyo po ano po yung last 2 po sa 9 PM. Pag na-predict nyo po, bibigyan kita ng 1,000. Okay? So guys, don't forget to like and subscribe. Ingat mo.